Good morning, Auntie. Doshita no? どうしたのマミどうしたのだ You sleep back na? Hello, te. Kumusta? Good morning. Makapasok na jud ko din hiti o. Dili ko mo atubang sa cam kay wa ko ganahi sa kong naong. Bago ko mata. Thank you, te. What we're waiting for. Yes. Akong itoy lang kay bisan wala ni sudlay-sudlay gwapa. Mag-emote sa taning mga love song din ng mga reggae na. Yes, te, direct na to, te. Ano lang ko, StreamYard lang ko sa kaso blurred kayo ko ang laptop. Kaluoy dyan ng baby ay. Sana oo nga, te. Malaki talaga, te, kahapon, te, yung biglaang kong live kasi for 2 weeks since ako ng 1K banana, hindi ako makapasok. Kaya, try ko siya almost everyday. So, kahapon, nag-open ako, bigla siyang wala pa sa kasing community tab yun, yung email ni Lolo. Now, bigla siyang na-open, kaya, yun. Gipadayon na lang nako og kaning cheka dito, nalingaw mapug ko. Then ganahan kay ko kay dako ang iyang hatag og WH. Panaginip ko'y laging ikaw. Naa natin. Nagkaning sa tawag nag-charge pa akong iPad. Nangalobat tanan, te, kay na busy ang kuan. Nag-charge pang isa. Malayo kay palagi
Coffee. Naka-online day ka, te. Mahal. Kumusta ka? Te, dili ba ta mapalo ani kung kuan? Kung pet ang nag-atubang or unsa ba? Ganahan na guni siya. Saan eh? Oo, basta. Ano na yun? Dahil ka, malaki ka mag... Oo. Oo, te. Mag-silent ko usahay. Unlimited man ta din mag-live, tino. Kani ako ang dogi. Ganahan man siya matulog pag na-music good. Makatulog siya tawong. Di siya makadungog. Di siya makarinig ng mga noise sa labas. Nasanay sa music ko. Nice, te, nice. Oo. Wala gay na ako nagipasok sa amuang GC kay bahala mo din na oy kay ako din maka lang. Balik-baliko na lang tan-aw nila. Kay malingaw man sila ni akong itoy. Itoy na hiloson. Ngayon ni butan ni. Butan kayo ni. Dagiti oy. Iya, kanya-kanyag paning kamot ti oy kay kuan pud baya lisod po ning all that time mag-please ka og tao, no. Then panagsa na lang jud karon ang baka nang tinud-anay jud na mo kuan sa imuha. Muunong sa imuha pero bala sila basta nag-enjoy ta. Tuog na siya ti Magkadugay kog sige kog yaw-yaw ti pag nag-uusap-usap ako ng matagal, natutulog na yan siya. Ewan ko ba na gustong-gusto niya yung boses ko. Thank you sa tambay, te, ha. Na-direct na jud. Malaki pala pag direct talaga. Kahit na malayo ka. Ganahan siya. Gusto niya yung mga ganito, yung mga soft-soft sa paligid. May bed to siya na maliit, kaso ayaw niya doon. Dito niya sa sa mabaho. Kumusta ka? Panaginip ko'y laging ikaw. Ote, sariling sikap, te. Pero sa ako ang GC, mga man, te, mga buutan man sila. Kaso lang, pag morning kasi busy sila, eh. Sabado at linggo, lang, tawag nito? Baby, come here, mami. Pag Sabado at linggo lang sila bakante, pero pag ganitong oras, busy. Pasensya na ka, te, kay daming labahan. No, baby, stay here. Stay here, oh. Don't stay there. It's dirty. It's dirty, love. Gumen na. Come, mami. Come na, mami. I'm sorry na. I'm sorry. Don't stay there, huh? Kumusta ka, aking mahal? Correct, eh. Pero sa sa mga kakilala ko talaga, yung kagaya sa'yo, pag free ako, nagtatambay lang ako kahit hindi nila ako balikan. Yung give and take lang ba? Give and take lang. Okay, kung mag-support, ganun. Isip mo'y unti-unting nawawala, nalilito. Ang tulad mo ay parang usok, unti-unting naglalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin, at ang ngayon ay harapin. Ang bukas mo'y darating.
nga, ate. Ay, hello, Day. Te, puntahan mo si ano, te, si Hana. Japan din yan, te. Legit yan siya, te. Good morning, Day. Salamat. Legit yung si Hanaishi, taga Japan. Ang masama, panaginip. Chill lang tayo, Day. Ohayo gozaimasu. Ang lamig na, Day. Wala kang work, Day? Oo, te. Da ako, ate, oy, wala akong pakialam sa kanila. Maliit o malaki yung bahay nila. Pag support, pag magtamsak, ganun, bahala sila. Wala talaga akong paki sa mga bahay nila. Basta, ano lang, support sila, support din ako. Ano, pakisama lang, kasi yung iba wala din, te. Parang sa real life din ba? Yung iba gamit lang. Pero may ano naman talaga, legit talaga. Oo, te, correct. Yung iba, te. Hello, Glenda. Te, si Glenda Tindera, te. Oh, hello, sis. Oh, good morning. Ano to siya, te? Mabait to siya, te. Si, ano, palagi yan siyang ano sa akin. Ang gusto ko lang sa mga sinusuportahan ko, mga ano sila, mabait. At saka, ano sila, mga legit talaga na, ano. Mega love shout out to Ma'am Glenda Tindera in Baguio City. Daming ano nila dyan. Ang dami ano ngayon sa UT pala, sa UT. Punta tayo sa Baguio, te. Yes. Dikit-dikit. Magmahalan. Magdikitan. Melura Art, ohayo gozaimasu. Dikitan nyo yan si Ma'am Glenda. Ano legit talaga yan siya. At saka si Melura Art. Oo, te. Yung mga ngayon na nagtambay, ano yan sila, mga mabait yan sila. Alam nyo, hindi ko sana ipakita yung mukha ko. Ipakita ko na lang. Totoo, te. May ano naman. Pero gusto ko din, ano, yung tawag nito yung marami tayong ma-learn sa ano ba, sa YouTube na kay Lolo. Walang day off. Dahil alam mo naman, ano, nag-stop ako ng work, diba, dito. Ngayon, hindi ako ano kasi yung government. Hi, ma'am. Ano, ang tawag nito, nagbibigay ng allowance yung government sa akin until sa May. Kasi nag-stop ako ng trabaho, diba? Yan yung kagandahan dito sa Japan. Yung sa Hello Work. So, since last week, may ano na ako. Ano nito, may allowance na ako hanggang sa May. Kaya hindi mo na ako mag-work. Kasi nag-stop ako sa gitna ng pandemic. Kaya yun, binigyan ako ng allowance nila. Ganda, diba? Pang ano, dagdag sa banana sa Pinas. Good morning. Lahat na andito, mga legit lang yan sila. Balik yan agad. Si Ma'am Glenda Tindera, ano talaga yan siya. Dami kong nakuhang banana sa ano niya, sa live niya. Sa'yo mahal kita. Ganito lang ako, mag-ano-ano lang ako, chill lang sa reggae.
Ma'am Glenda, andito na ako ulit. Binalik ko na yung pangalan ko, ma'am. Kasi peace na kami. Thank you, ma'am. On the way na daw si ma'am Glenda to Yonalyn. Nandito. Ito yung ano ko, ninja ko. Pakita ko sa iyo, ha. Yung sa TV ko, te. Oh. Yan. Oh. Yan. Diyan lang ko tinitingnan. Yan. Mahal kita, hindi ako mapaya. Yes, sis. Milo na art. Ikitan mo si si Ma'am Glenda at saka si Ate Yoni. Mga ano yan, mabait yan sila, day. I miss you, sisterette. My sisterette. Ang sisterette ko na mabait at magaling. Si Milo na art. Far Pros. Mega love shoutout. Ay, si Adam pala to, oh. Hi, Adam. Good morning. Ang aga naman. Ay, antok dayo. Thank you, Adam. Good morning. O sige, te. Te, salamat, te. Nagdikit na si si Ate Glenda. O sige. Dan, tapos na. O tapos na, Adam. Pag may pumasok, automatic na yan. O sige. Mga legit yan sila, Ma'am Glenda, si Yoni, Nilin, si Ma'am Hana, yung sa Japan. Si Adam, yan. Pak na pak yan. Yes. Si Adam, nako, dami yung connection. Pasukan natin. Pasok. Pasok mga suki. Yes, harang pa more. Si Ate Glenda, ang daming Glenda Tendera. Ang dami kong nakuha sa anya dati. Mga legit din sila. At saka, syempre, I love her content. Yes, legit. Bawal mga budol. Day, talaga to siya, day. Pag ganitong oras, tulog yan siya, day. Hindi ko yan siya disturbohin. Alam mo, day, kahit maingay ako, si Wapol, hindi yan siya naiingayan. Mas nagigising yan siya pag, hindi ako nag-iingay. Hala. Oh, look. Nag-change ako ng ng pangalan ba ngayon? Ayaw ng mga friends ko, kaya binalik ko na lang. Wala nang iibigin pang iba. Adam, saan sila magdikit sa'yo? Oh my God. Oh, sige. Dikitan nyo yung sa binaba ni Adam. Legit yan si Adam. Nako, palabigay yan ng banana powers. Wala nang iibigin pang iba.
Thank you pa sa pagdalaw. Goodbye. Goodbye. Goodbye lang. Where are you, Sister Red? Yes. Dikitan si Adam. Di ako pwede magdikitan sa GC na lang. Bigay mo na sa... O sige. No problem. I-PM ko sa kanila yung ano, yung tawag nito, yung bahay nila, Sister Red, at saka i-ano mo na lang ha. Bakit maaga ka nagising, Sister Red? Tingnan mo, ay, love nung aso ko. Love ni mami to, eh. Love ni mami to, ay. Sa pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin sa iyong Salamat, Adam. Kambing. Nande. Tingnan mo. Tingnan. Sana all. Ano na? Nearly finished, love. Mag-ano to siya ngayon, maliligo si Waffle. Thank you, Adam. Thank you. You say, Ohayo gozaimasu to everyone, baby. Ohayo gozaimasu. Maayong buntag. Magandang umaga. Good morning. Good morning, everyone. Good morning, my loves. Yay. Oh, tingnan mo yung mukha, sis. Naku. Gustong-gusto niya kasi yung may music. Hindi siya nakakatulog masyado pag wala music. Nasanay siya, sis. Tingnan mo. Siya gustong-gusto niya sa ano ko, sa katawan ko, yung baho ko. Baka bahong ano to, bahong ano. Love. Nana, dance. Gusto niya yung baho ko, oh, yung malapit sa puwet ko. Yes, sis. Wala to siyang pakialam, oh. Gusto niya, tulog. Tama ka. Ginoo ko. Hello. Ano ko to si Sir Jonar Globio. First time niya to sa ano ko, LS ko. Hey, sir, dikit. Good morning. Ano na ito sa Japan? 11:15 a.m. Ala, si Sir Edmond andito. Ay! Good morning, sir. Good morning. Relax lang, oy. Sir, malaki pala yung yung kahapon, no, yung 1 hour ko na live. Kahit konti lang yung nanood, malaki pala talaga. 4 hours, mahigit ba yun? Oh, taga-Italy pala to si Sir Jonald. Oh. Di ka pa natulog, sir? Yes, si Sir Edmond.
Mana is TV. Si Sir, digit yan si Sir. Ganda-ganda ng ano niya, mga content ni Sir. Para tayong back to school. Gustong gusto ko yung content ni Sir. Hindi ako naboboard. Dami kong na-learn dyan. Oo, Sir. Totoo yan. At saka lalo daw pag direct, malaki daw. Basahin ko to lahat ha. O maraming live talaga kasi o nga no, totoo yan. Lalo na pag, pag direct, malaki. Hindi ko alam yun eh. Thank you sa advice. Pasukan ko mga bahay nyo mamaya ha. I-play ko kayo ha. Titingnan ko muna tong mga ano nyo ha. Top chat. I-screenshot ko to para i-play ko lahat mamaya. Sir, Sir Jonar Globio. Ano yung Facebook mo, Sir? Add kita, Sir. I-play ko mamaya yung mga videos nyo, yung dumalaw. Salamat. Sige. Thank you. Nice meeting you, sir. First time ko po kasi nakita yung yung name mo kasi ang dami na nating dikit-dikit, oy. Kaya minsan hindi ko na mamalayan sino yung mga pero pag kilala ko na, babalik-balik na yon, ma-recognize ko na sila agad. Totoo yan, sis. Totoo yan. Promise. Lalo na sa... Kaya nga, wala... Oo nga. Di ko alam eh. Alam nyo, host, hindi sana ako mapakita ng mukha ko ngayon. Bayaan mo. Next time, magsisexy ako ha. Magsi-short. At saka, magsi-short, magsisexy, at saka todo make-up. Meron sir, yung Philippine, Italy na content ba yun yung cooking? Meron. Yung isa lang, isa at saka ikaw. Saglit lang. Oy! Hindi mo na ako alam nyo, maganda minsan mag-natural sa camera. Oy, para alam nila na totoong tao ka. Kasi yung ibang palaging ng make-up. Okay naman yun, hindi ko naman sinabing bad. Pero maganda na yung natural ka sa camera, natural ka magsalita, natural ka lahat. Kahit wala kang toothbrush, wala kang comb, wala lahat. Basta may damit. Ay! Wag lang yung hubad. Oy, yan si Kian Cole, napaka-legit niyan. Marami yan siyang mga spy na ninja. Pasok natin yan si Kian at lagay natin ng jacket. Ang bait-bait niya ngayon kasi nagbigay ng mga libreng pa-watch. I love you, Dai. Thank you so much, Dai. Oh, mega love shout. Dai, saan kang bansa ka nga, Dai? Singapore ba yun, Dai? Nakalimutan ko ba? Mega love shout out to Kian. Tingnan ko ha. Kian Cool from Mindanao. Bisaya yan siya. Basta Bisaya. Mabait, oy. Ay, wag mong i-Hong Kong ra, oy. Bakit? Japan din ako, diba? Wag nating i-irara. You are from Hong Kong. And she's Bisaya. And she's legit na legit. Legit pa sa mga boyfriend at girlfriend natin. Charot lang, oy. Uy, alam nyo, malapit ng, mag 30 minutes na, oy. Kasi may gagawin pa ako. Oh, waray. Ala, sir. Bisaya ka pala, sir. Alam niyo, sir, bakit waray with a heart yung name ng ko? Saglit lang. Mag-check ka muna ako kay sir dito, Day. Yung papa ko is, siya, waray. Yung mama ko is igurot, kaya hap-hap. Pero yung mga relatives ko na side kay papa, halos sa maasim Leyte.
Mm, mm, mm. Day, mabaliw lang sila, day. Wag lang ako, day, no. Ang sexy natin pag mabaliw. Sayang yung mga admirers natin na hindi pa natikman, charot. Ganyan na talaga itong bibig ko kasi madaldal talaga ako. Oh, Jensan, day ka, day. Hindi ko alam na Jensan ka, Ako, Digos, day. Malapit sa Davao. Uy, ginuog ko na ano naman tong time ko dito. Na, ang taas-taas. Wala, thank you, Miluno Art. I'm so happy. Nagtambay kayo dito. Joke lang yun, Alam mo naman ako na mabait naman ako. Pero yung bibig ko minsan hindi mabait. Bahala na sila. Sila na makarelate. Mga joker lang na makarelate dito sa bibig ko, no. Sige, sir. Pwede kita natin si si sir, si Jonard Globio, Ano, taga-Italian, day. Malaki yung niyan, revenue natin dyan. Buti na yung direct tayo, no. Wala nang patsarot-charot, Kapoy yung patsarot-charot. Nang kapapagod. Ito yung buhok ko, Ay, mga supportive ko ng mga friends. Andito sila. Say hi to them, Say. Yatay. Alam, patay tayo dito, kasi nag-ano tayo ng mga ganyan-ganyan. Uy, mabait naman ako. Uy, alam niyo naman ako na ganito na ako magsalita. Pero, with a heart naman to. Diba, day? Sagot! Kian, cool. Sagot. Saan ka na? Baka mapalo ni Lolo, no? Okay lang mapalo. Basta paluin sa puwet. Okay lang sa puwet paluin. Paluin ang pagmamahal. Kiyang Cole, wala kang work? Kumusta ang mga puso-puso natin dyan? Yes. Mas maganda yan na yung kalog kasi yung pakalog-kalog lang yan siya, but in terms of ano nga to sa English siya. Sir, ba't dulog ka na dyan, sir? Oy? Oh. Naku, sir. Naku, pag mag-makeup ako, sir, at saka nakasexy, hindi ka talaga makatulog, sir. Naku, ewan ko lang talaga. Patay tayo nito. Sagot, Kian, sagot. Kian, present. Ha, ha, ha. Uy, joke-joke lang yan siya. Pwede kami ni sir. Dikitan natin ang dapat dikitan. Dikitan nyo lang sila. Wag lang yung mahal ko, ha? Ingay ko talaga, no? Babatuhin ako ng ko dito, ng kapitbahay ko ng hapon. Minsan, may short kwento pala ako. Tawag ako ng tawag sa mga friends ko ba. Ngayon, di ko na malayan, ang laki-laki na pala ng boses ko. Ginano pa naman yung diding agil. Ganun talaga, as in, day, ganun. Takot ako, day, kasi alam mo naman yung mga hapon, day, may mga samurai yan sila, day, pa. Kaya simula nun, kinokontrol ko na yung boses ko. Sabi ko, ano nga lang yun, natural lang yun sa akin. How much more? It's okay, sir, kasi pag ano naman to, no copyright music, at saka pag message naman tayo ni Lolo, no? Anyway, salamat. Mga no copyright yan siya. Yung mga pang LS na mga music. Uy, ginoo ko, wag sanang makopyright kasi
Nakakapagod kay magsalita dito, no. Tapos, ano lang tayo, paluin, no. So, akala ko ba matutulog ka na? Sir Jonard, akala ko ba matulog ka na? Alam, syempre dahil pag hindi ako magsalita dahil sige. Good night, sir. Ano pala, sir, yung good night sa Japanese? Uyasumi nasai. Ano siya, Mr. Jonard. Uyasumi nasai. Jonard. Sang. Arigatou gozaimasu. Mata kondo ne. Sa pagbabalik. At ikaw ay babalik. Patay ako nito talaga sa kapitbahay namin, ang ingay ko. Good night, sir. Thank you for dropping by. And nice meeting you. Kahit hindi ko alam saan tayo nag-meet. Nice meeting you talaga. At saka support ako sa bahay mo. Yes, kaya pala hindi ako nag-reply, no. Sa GC, no. Dong. Yes, Dong. Good morning, Dong. May reply dong ma-stress tayo sa mga ganyan, no? Ano muna tayo, chill muna tayo dito. Yes, welcome po, Sir Jonard. Uy, di kita nyo si Sir Jonard, taga Italian. Legit yan si Sir. Maganda yung mga OFW, yung ano si Luna, nagsasabi pa ako dito, wag ka muna magkiya-kiya dyan. Dikita natin si Sir Jonard, ha, kasi taga-Italian din siya. Maganda yung mga OFW, yung mga ano natin, mga friendship natin. Kasi mga legit talaga, halos mga OFW talaga. Lalo na mga taga-Japan at mga legit. ABR, dikita mo si Sir, ha? Uy, BR, mag-live ka ba? Dong, malaki dong. Oh. Yes, Sister Red. Kumusta na yung GC sa kabila, Sister Red? Okay lang ba ang takbo? Matutulog na si Sir. Bisitahin na lang natin ang bahay niya at i-add ko siya sa sa FB at saka baka papayag siya, ipasok natin siya sa mga group natin na mga mababait at legit. Maganda pala to sa sa direct na live. May mga pa siya, filter. Hindi ko mag-filter. Maganda na to, natural. Gusto ko talaga yung mga reggae na music ay nakaka-relax. Lalo na pag nasa mga bar tayo. Relax lang. Mag-chill. Yes. Master Ochi. Thank you. Yan. Si Master Ochi, ano din yan siya. Legit yan. Taga Japan. Salamat sa nagdalaw, ha. O, day, mag-stream niya, day. Kaso lang, day. Good morning, sir. Ang lamig dito sa Fukuoka, sir. Wala kang work, sir, Ochi. May Luna Art, kasi, day. Yung StreamYard ko ba sa laptop? Ano siya, anong tawag nito? Blurred kasi siya, oy. Day off nyo, sir. Ikatan ang lamig ngayon. Guys, dikita natin si Master Ochi. Ano yan siya? Legit yan siya. Taga Japan din. I'm coming home to stay. Oh, thank you, sir. Kunti pa lang yung ko. Oy, kasi bago lang ako nag 1K, diba? Dahil hindi ako nag WT2W kasi nga anong tawag nito,
eskwela ako sa driving at saka exam. Na-stress ako. Kaya pag na-stress ako dito ako sa sa live magdaldal. Malaki pala ko. Ano pa lang host nasa 600. Thank you. Thank you po. Charot. O sige sis. Always yan no sa i-PM kita sa mga legit. Mga legit at saka nag-screenshot ako para mabalikan mo sila. Wala. Uy, nakakahiya naman, uy. Salamat. Salamat po. Salamat po, sir.